I-mix ko yan. I like the head. I like the head too. But anyway, Yes. may tuling ang ano ha, paksiw na may gata. May kubig. Tubig agad. Ubo pa lang yun ha. Gano'n na sa Pilipinas eh. Pag may sipon ka ka, kubid. Kubig na yun. Ay, Nako, ay, baka ano ka? ay hindi. Iba yung... Bawal pala yun. Nga pala yun. Kain po tayo, kain. Asan si Este? Ay, si Este daw ay pupunta rito. Kailan? Bahala na siya kung anong oras na dumating. Palis na tayo, dadating siya. Naga-live din siguro yun. Wala naman. Hindi naman nag-pop up. Sino? Si Este. Kung nag-live. Kung naka-live. Pabili ka na lang kanin kung babay. Ha? Kanin. May kanin. Wala. Sabi ka, babigyan ko yung kanin. Ano dali mo kanin? Dadaan naman sila sa ano. Ala. Saan? Daan mo sila sa ano, bilihan ng kanin. Saan? Alam naman niya yung bilihan, di ba siya yung bumili ng kanin nung nakaraan linggo? Siya ba yun? Sunod na lang daw siya. Gusto ko yung sabaw. Kain tayo. Kain po tayo. Hindi mo ilagay. Kain guys. Ginataang tulingan. Ayan. Tsaka ano, ginisang Opo. Upo. Opo. Partner talaga siya. Ginisang upo at saka ano, yung... Pwede pala yung dried shrimp ilagay sa upo. Kahit na ano, pwede. Sorry. Laking subo. Bakit? Laki daw ng subo. Hindi ko alam meron pala. Di ba rin napakita ko na lang din. Hindi naman kita. Try ko na dito yung tinik. Mhm.